Good morning mga sano. Dito tayo sa merkado ng Lapu-Lapu City. Tingnan natin yung presyohan. Kasi bibili tayo ng isda. Ito meat section dito. Kilo baboy. $270. Unod na na. $270 yung Pila kilo ng nukos? Ha? 4? Ito, laki ng isda, oh. Hanap tayo mga sano ng pang paksiw or pang prito dito. Pompano 320. Maganda dito mga sano, malinis dito sa Lapu-Lapu. Pila kilo aning ilupin? Lawas ana. Ito may nukos na maliliit lang. Mas. Pila kilo nukos? 380. So yun, nakabili tayo ng kalahating kilo ng karning baka at saka kalahating kilo ng squid. Actually, hindi siya pusi tawag dito sa amin mga sano kasi puti siya. So ayan, palapas na tayo. Dahil patapos na. Daming saging. Daming saging dito sa labasan. Ayan, daming saging. Daming saging dito sa labas. Palabas na tayo mga sano, and maraming salamat. Luto na tayo. Have a nice day.